Ang AORUS P1200W ay isang power supply na merong integrated LCD monitor. Yan ang titignan natin ngayon. What's up mga pre, ako ang host Alvin Pacheco at welcome sa Pinoy Rig Enthusiasts, kung saan bibigyan namin kayo ng mga reviews, insights at mga unboxings. So ngayon i-unbox ko at i-overview ang AORUS P1200W power supply, kaya kung interested ka bilhin ang PSU na ito, ang SRP naman niya ay 17,690 pesos at may Lazada link na rin sa video description kung gusto nyo siyang bilhin online. Para naman sa specifications ng product na ito, magpa-flash na yan ngayon sa screen. I-pause nyo na lang ang video kung gusto nyo siyang makita ng mas maigi. Pero meron tayong 1,200 watts 80 plus platinum na power supply na merong 140mm fan, integrated digital LCD monitor at fully modular din ito. Para naman sa ating unboxing, pagbukas ng box, ang unang makikita natin ay ang kanyang user guide. Sunod naman ay ang kanyang cable bag kung saan nakalagay ang power cable at lahat ng modular connectors natin. Para sa mga included connectors, meron tayong mandatory 24-pin connector para sa ating motherboard, USB header para makontrol ang ating LCD screen ng ating PSU, dalawang CPU connector, dalawang Molex connector, 4 na SATA connectors, at 6 na PCIE power connector. Para naman sa mismong power supply, makikita natin meron itong gray finish with black accents. Unahin natin sa harap, meron itong 140mm dual bearing na fan na may AORUS logo sa gitna. Sa gilid naman makikita natin ang AORUS branding at ang 1,200 na number which indicates its total wattage capacity. Sa kabila naman makikita natin ang mesh cover nito na may on and off switch, pati na rin ang kanyang power port. Pagdating sa kabilang gilid, makikita natin ang additional AORUS branding plus ang kanyang integrated digital screen na merong mirror finish. Para naman sa connectors, makikita natin na fully modular nga ang power supply na ito at naka-label din lahat ng ports para di kayo malito kung saan nyo isasaksak ang inyong mga cables. Sa ilalim naman ng PSU, makikita natin ang stylized AORUS logo at ang sticker nito na naglalaman ng additional info about the power supply. Sa dimensions naman ng ating power supply, meron itong 150mm sa width, 160mm sa length, at 86mm naman sa height. Para naman sa digital LCD monitor, makikita nyo dito ang temps, wattage, at iba pang info about your power supply. Pwede nyo ito i-customize gamit ang RGB Fusion 2.0 software at palitan ng custom text, images, GIFs, or videos ang inyong display. So ayan ang unboxing at overview natin para sa AORUS P1200W. Anong tingin nyo sa power supply na ito? Let us know sa comment section down below. Kaya mga pre, kung nagustuhan nyo itong video na ito, i-like nyo, kung di naman i-dislike, at huwag nyo kalimutang mag-subscribe. Kaya kung nagawa nyo na yung like, dislike, comment, subscribe, maraming salamat mga pre, and I'll see you on the next episode.